i-share ko po sa inyo ngayon ay kung papaano gamitin ang Juki Single Sewing Machine. Ito po tayo mag-start. Ito po yung karayom na ginagamit ko, DB14, pero pwede kayo gumamit ng 11. Depende dun sa tela kung makapal or manipis. Ito pong karayom na to, meron po siyang flat. Ito. Itong flat na yan. Ito po yung naka-direction dito sa palabas. Yan. Ito po natin siya ikakabit sa needle bar. Yan. Ito pong guhit na to pataas, itong flat na to, ito po yung naka-direction dito sa labas. Ito po yung needle bar. Diyan po yung kinakabit yung karayom. Ito naman pong isang bar, ito po yung sa presser foot. Ito po yung ginagamit kong foot, ordinary. Marami pong klase yan. Depende po dun sa tatahiin nyo. Meron pong half foot. Meron din pong 1/16. Ito naman po yung ordinary. Ito po muna ikakabit natin. Baba po natin yung karayom. Kung halimbawa po hindi pantay yung karayom niya, hindi nakagitna dito sa foot, pwede natin i-adjust dito. Yan. Buksan po natin yung tornilyo dito, luwagan natin. Yan. Tapos pwede na po natin itong galawin yung foot niya. I-center lang po natin. Yan. Tabi na po natin. Dito po tayo sa sinulid. Kakabit tayo ng sinulid. Yan. Dito papunta. Ito yung eyelet niya. Dito papunta sa yan. Ito natin ikabit. Yan. Yung pagkakabit ng sinulid dito sa karayom, dito sa papuntang kanan. Papasok. Yan. Ito naman po yung ating bobbin case. Ito po yung bobbin. Kabit natin yung yan. Bukayin lang natin to. Ito po yung kakabit natin dito sa ilalim. Ito. Yan. Ito po yung bobbin case. Baba lang po natin yung karayom para makuha natin yung sinulid sa ilalim. Yan. Yan siya. Para umangat tong lifter na to, itong foot na to, para umangat tong foot, ito yung gagamitin mo. Pang lifter. I-push mo siya pa kanan, automatic, aangat tong foot niya. Yan. Yan. Push mo siya pa kanan, yun, aangat siya. Pagpabalik mo na yung lifter niya, ayun, nakababa na yung foot niya. Dito naman po tayo sa bobbin winder. Kita mo dito.
Ito naman po yung kanyang bobbin winder. Ayan. Dito tayo magre-rewind ng sinulid. Kabit po muna natin yung sinulid. Ayan. Dito. Ayan. Kabit natin to. Dito. Push natin yan. Tapos paikot na natin tong sinulid. Tapos push lang pa natin. Mamaya po, kusa na po yung magre-rewind kapag nag-i-start na po tayong manahi. Mapupuno na po yan. Ating stitch regulator. Dito ka mag-a-adjust kung gusto mong lakihan yung tahi niya o liitan lang. Pag-adjust ng stitch, pwede mong lakihan, pwede mong liitan. Yan. Ito naman po yung ating reverse level. Kung halimbawang magtatahi ka, gusto mong mag-backing, pag umpisa ng pananahi, tsaka pagtapos niya, yan po, pag-backing. Ito naman po yung ating oil sight window. Dito makikita kung marami pang langis yung laman habang nananahi ka. Makikita mo yung langis dito, umaakyat siya. Ito naman po yung ating on button, green. Itong kulay green yung on. Ito naman po yung ating off. Pag mag-i-start ka na, ito lang po yung ipupush nyo. On. Ito naman po yung ating off. Tapos yung mangnahe, off nyo na po siya. Huwag nyo pong kakalimutan para mas tipid sa kuryente. Okay, start po natin on. Nanahi na tayo. Gamitin natin ito. Yan. Yan. Kapag mag-start ka na pumanahe, ito pong lifter, push nyo po siya papuntang kanan para umangat po itong foot niya. Yan. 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 Dahan-dahan lang po ang apak. Ito po yung treadle niya sa baba. Dahan-dahan lang po ang apak. Ito na po yung takbo niya. Yan. Push nyo lang po yung treadle pababa para tumakbo po yung ayan, kapag umpisa ka ng pananahe. Yan. Kung gusto mo namang iikot, push mo lang din po ulit ito, itong lifter, para umangat po ulit yung foot niya. Yan. Kung halimbawang gusto mong ilock, ito na po yung gagamitin mo. Yung reverse lever niya. Try po natin. Maglalak na po siya. Yan. Push nyo po siya pababa. Habang nananahi ka, pupush nyo siya pababa. Yan. Habang nananahi ka po, automatic, yung bobbin winder mo, iikot na siya, magre-rewind na siya na sinulid. Parang ganyan po. Yan, habang nananahi ka, nagre-rewind na siya. Mapupuno na ng sinulid.
Ito naman po yung ating thread tension. Kung halimbawa po yung tahi niya, maluwag, dito nyo po i-adjust. Kung masikip o maluwag siya, pwede ka ditong mag-adjust. Ayan. Dahan-dahan lang po ang apak dito sa treadle niya. Para makontrolado nyo yung takbo ng pananahi. Ito naman po yung kanyang lights para pagka halimbawang medyo dilim, ayan, may nakakabit na siyang ilaw. Ito po yung kanyang on-off. Yung wire po niya, konektado na po siya dito sa konektado na po siya rito sa on-off. Ito to. Yan. Diyan na po yan ikakabit. Yan. Yun lang po. Marami pong salamat. Sa susunod po ulit na upload ko, ituturo ko naman yung pagkakabit ng sinulid sa overlock machine. 4 threads. Marami pong salamat.